Kami itong akalukuran na tinuring ng igit paking tapatan ko pero yamik rektor ko. Dakalaperang manikero. Ating oras na kabut kagagaga. Mamayag pagka ining gira-inig ko. Ay, nakasakit ko gulod ng buong braso. Aray. May sakit ko legs. Muna na yung kasa, islam mo naman ka, no? Nala rin? Ay, ikatahan mo. Ay, what true? Yapin yan. Demo naman, ikaw. Ay, no, Anyan timbal, ay Diyos ko, bagyan ako, Ken. Ay, ating ko nga balitan, bayo yung kay, Manilo yan, pong Manawas ka no. Ay, balam For naman kayo. almost 33 years, ate. Balam naman ko niyan. Wow, actually, tinya keng magalang ang poking pandan, pero ngini, sakto lawin tayo Facebook. Lawin mo na yung Facebook, kala ko pandan. Ayan, so, papunta na kami keng city center, uling medyo masakit katawan ngeni. Punta lang tayo po dito itang amanwandang sikat Manilo, tampong Manawas. Oy ni Pin, miras na keng city center at sakto ne, ay ne. Nung buriya nga kiti Apolito, Manilo, tampong Manawas ay ne, sakto. Santa Teresita Street. Nanya kasi Block 45 ne, Block 45 lot 6. Pero pantunan niya meaning Santa Teresita. And then Kenny kayo ay tana pangadwang or pangatlong bale. Ay nekin. Naglakad na mo to pangatuyang bale. No appointment, no entry. So dapat ating kayo pong appointment. Already naman po din gagawa ng services Apolito ka rin client na. Ay ni po, abeta niya po yung Apolito. Ay ni po yung Apolito. So ngayon po, achuta mo kining pandan fiesta community yan. Akakit yun po rin gamita ng Apolito. So nano po kanya ning gawan tamo? Mag-bad omen ka tayo negative removal po. So after nito, tarot cards reading, ritual po. So manula kayo rin yes, po, makanya. So 33 years na po akong nagtatarot. Apo. Tapos palm reading, face reading. Tapos yung mga treatment ko po. Nagka-chiro din po ako, goal settings, ventosa. So ayan, nung kakakiti po, dakalya po talaga services gagawad Apolito, alimo manghilot or magtawas. So pakit tala po retang services po ta. Datang pwede yung gawan banta nung bisa kayong mag-visit kaning pandan or kempong magalang. Yes po. So every Friday po. Friday po sa magalang po ako. Friday. Tapos dito 6 days po. So mas dakal po kinuning so depong mas malapit, mas preferred na sigurong Montana kening kaysa king Montala magalang. Pero rin taga magalang po. Pwede nila pong invite. Yes po. Then, ganang kasing mumunta ka ako po, luwalong bansa po. Tapos, opo, talagang dadaywan ta ako po rin tao. Tapos, yung kahit mo po, Kenny, by appointment only po. Tapos po, yung talagang gagawan ko po itang special tawas po. Special tawas. Gagamit kong 3 ibon po, 3 kandila, 3 baso. Kababasa kayong present, future, ang pompas, ang po sa gitna ng tao po. Okay. Tapos po, nag-aalis din ako ng mga baklas. Katulad ng mga sumpa, malas. O halimbawa po kareta mong ating arthritis, yes po, ayun po yung mga services natin. Okay. Yung mga ventosa, earwax, hot stone, stiff neck. So ayan, karen pong bisang pa-service. Excite na ako actually nung gawa na kaya katamong Apolito. So abangan niya po yung kaya katang mini vlogger ni Banta akit yun nung pwede ng gawan. Kaya kayo mo rin, nalimo ka ako, i-Apolito. Okay, see ya! Pinining keng kilom ng baleng Apolito at syempre, akit yula naman din agamitan na para keng services na for today's video kekatamo. Maraming perang nasayang ko sa'yo. Well, 1992. Ako, Lord, this ka pala. Palawag ka basta nito. Ay, thank you po. Amen. Tapos, ito kaya ako, sobra aga na. Kaya mo madali kang masaktan. Best. Madali kang masaktan. Relax mo. Pwede kaya dyan ko kaliya mag-ginitin. Relax mo lang. Mag-ginitin na dito. Mag-ginitin. Sige po, thank you. Sabi na yun na lang. Shine. Sige po. Relax mo na po. Sige. Shit! Ano sa alam mo ang magmala?
Dami po? Yun yung pumutok lahat niya. Yun po. Dami. Marami ka. Marami sa leg. Sumikat. Ayun. Sarap. Sige. Ayan, so ikip yun nung makananakadang belang hapon dito. So, very powerful po. Kung yan yung pugawat takan, tawas tayo po yung tatawas. Actually, yung tawas, culture or kultura minepong Kapampangan. Nila pag may ano kang nuno, ganun, tawas, nausog ka. O kaya may mga yung mga negative. Oo, yung mga negative omen. Basta, kaya kami pong Kapampangan makanta in-house the tawas. Kumbaga, yung mga nag-aalbunaryo. Bali, kasi ma'am, ginawa ko po, alternative medicine and traditional po siya. So, pinag-combine ko po siya. Tapos, license po ako, pinag-aralan ko talaga ito. So, Iba yung gift niya sa akin, tapos, Iba pa yung skill. yes Iba po, pa yung... dinagdagan ko pa. Kasi marami pong hindi naniniwala sa mga spiritual na ganyan. totoo po. Inaral ko talaga po. After po ng special tawas, palm reading. After ng palm reading, ritual, and then tarot po. Ginagawa ito, yung kinukross yung forehead natin. So lumalabas po dito na magtira ka daw para sa sarili mo. Tapos sa love life, madali kang masaktan. Malalim ka kung umibig po. Malayo yung mararating mo, maraming pera na sayang sa'yo, saka marami kang responsibilidad. Hindi mo problema, pinoproblema mo. Number one pa na nakikita ko dito, mababa yung loob mo. Kulang na lang pati bituka mo, ilabas mo once na nagbigay ka. Pero bago ka magbigay, magsasalita ka muna. Hindi mo rin matitiis. Tutulong at tutulong ka pa rin. Ay, totoo po. Tapos, ingakit ko, kaya ka po malawag ka dasnan, kaya mo mapangaliwan ka rin gamit. Kaya pamangayak mo po, medyo maluwat. Dudurog ka. Ay, totoo po. Maraming naiingit po sa kanya. Maraming tao hindi totoo sa kanya. Aeternum Dominum et non glory magna magnificum Deum. Aeternum Dominum et non glory magna magnificum Deum. Aeternum Dominum et non glory magna magnificum Deum. Once na nagpaganito po kayo, magagamot natin yung love life mo, career success, money, health, saka peace of mind. Marami po itong may tutulong sa mga tao na napapatuloy sa atin. Incense, ritual naman po yung tawag dito. Halimbawa, kinaiingitan ka, minamalas ka, lahat ng mga pinagpapaguran mo o pinagpaguran, lalabas lahat po yan. Pag nagawa natin ito, magagamit po natin. Orasyon, Satur Areto Tenet Opera Rotas, Satur Areto Tenet Opera Rotas, Satur Areto Tenet Opera Rotas. Nababasa ko rin po sa kanya, may mga oras na hindi siya pinatutulog. Lalong-lalo na 1, 2, 3 a.m. Devil time po yun. So yung ginawa natin ngayon, makakapisok pa siya, mapapanatag na yung luto niya. Kaya lang, marami po siyang inanakit. May hatred na nababasa ako sa kanyang puso. So kailangan niyang pakawalan niya. 7 wishes po tapos mga yung sa kat may meron. Dakalaperang manikera po. Pero dakalaperang mesayang kaya. Gastaro ka kasi po. Kaya ka malalakong kinuso. Tapos ati ko nga kita travel na datang kaya po. Yung kabayo kasi sisimbolo niya pong airplane. Pero kaya ka pwedeng mag-stay ng bansa kasi ating kang professional. Ating nga itong kabayo maingit ko na. Pilit na kanda daw. Mamayag pagka iningira-init ko. Itong year na ito ay puno ng tagumpay. Tapos, pwede mo masungkot yung swerte mo within this year. Ingat ka lang sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Kung sino pa yung mga natulungan mo o tinulungan sila pa yung magiging kalaban mo.
napakaraming mga trials na dumating sa buhay mo. Hindi pa tapos yung isang problema, may kasultan naman. So after niya rainbow, ibig sabihin po, aani ka na ng tagumpay. Mayinipin ka lang, madaling magpapalit-palit yung mga desisyon po. Ay, totoo po. Ano? Tapos may pagkamuti ka. Ay, yes! Totoo, nakuha nyo na po. Ay? Ito kaya ka po, Year of the Dragon, ining 2024, swerte yun. Lalo na yung next year. Ating oras na kabut ka gagaga, sobrang mapagal na kaisip, mapagal na kakatawa. At yung isipan ko, iganagan ang panalangin mo, mirakas tayo. At yung mas masanting na plano niya. Pero di na may kanong painawin sa sarili. Ating kang maragulatakot or pangamba. Nababasa ako kaya ka. Pinya man lang yung problema ko. Kaya pa man niya rin yung problema ng momento, mati nila makasunod. Tapos dakala, tuturing mong kalukuran na ito po. So kailangan dumistansya na kakaroon. At kami itong kalukuran na tinuring ng ikit pa kong tapatan po, pero yung nag-try po. Lako mo kanitang prinsipyo po o sasabihin mo pa na pera natin. Kasi paano mo sasabihin mo kanila. At may tunay kalukuran kayo pera. Pasibayo po o rin nireng Facebook pages ng Apolito. Please follow and share. Support tayo po. Ayan, so nandin po may tarot reading tamo and then may remove tang bad ritual bad omen and ngayon mag-body treatment ta naman. So lain nyo po yung gawa ng Apolito kako naman. Ang susunod na gagawin po natin ay fire massage po. Dito po magsasanji tayo. Ano? Ay, wow. Favorite mo. Ganun siya 6 Ito po yung tinatawag nilang fire massage po. Sarap. So habang nagpa-fire massage po tayo yung pinagsindihan, mararamdaman talaga niya yung init po. At kani naman, papali ni ing bulong sagin Apolito at didinaning oil neng kay ilagay na keng gulot ko nang kapali pero nang kanyamaning feeling. Akabi na nalapin Apolito detang bulong na atin oil at syempre ating ko namang earwax na gewada. Dito po natin makikita yung mga lamig-lamig niya yun po. Kapag reddish po siya, ibig sabihin maraming lamig yung tao. Tapos po gagamitan ko siya ng luya para manuot. Pag nilabas yung mga toxic po sa katawan ng tao, ayan, dito, ito yung maghihil. Balay kayo ko po katawan gini. Okay yung pressure po? Opo. Kani naman nung akakitiyo, bala mo may papatudtod na ako kasi super relaxing yung gagawa ng Apolito. Itang nako kayan panamdaman, kumbaga bala mo mila ko ng tampangarim lang po, itang panamdaman kong sakit keng gulot. At kening the best part, pamaltukan na ako gulot Apolito. Naman masakit, o ning mga bigla ko niya gugulis ako, nang kanyamaning feeling nga ko. Metong pa ini, o hindi na. Ibalokto na akong Apolito, pamalokto na ako katawan lang nyo, Diyos ko. Nang kanyaman, uling first time kong dinasan ni, super satisfied ko. Kaya ikang manalbe, wow, ika nga ako, nung buri mong panamdaman ng feeling kong ngayon na ma-relax, midinan peace of mind. Mag-book na ka, mag-message na ka kareng Facebook pages ng Apolito. Banta danasan mo, indadanasan ko ngayon, super nyaman talaga. Alang halong biro. Diyos ko, mila ko ka-stress,
Milako ka problema at saka milako ka papangarimla. O ini pa talagang igot nung igot ka nga po dito at nung nakakitsukin ay ako mapagal kay nyamanan ko mo talaga. Sa pakiramdam mo, Becky? Ang ano, parang Na ginawa? ang gaan. Sabi ko nga kanina, ay na po kanyaman, may iyang pakiramdam. Thank you po. Di pati kanina, sa likod. At syempre, maring tayo naman paitalwi, Pepa Ventosa yan naman, banta talagang experience na. Syempre, mo naman paitalwin ka akong beshi na it's stuff about music. Ken ko patunay na agyang makanano ka karagul, agyo na kang apolito. Istu ko nga ko. Ngayon po, pakita naman. Nalo po natin ngayon naman kayo. Kaya ni ma'am, lapin din VIP po. Dito halimbawa po, makabuk lang burita ita medyo masanting ambience, marelax na talaga po. O ini po, kutang-ta ang apo. Medyo curious ko mo kasi normally ka rin pong yan. Kareng healer. Katina po bang may kaya kayo tang may kulam niya? Yes po. Manulo ka tarin pong may barang, may kulam. Oh, pati po may barang. Yes po, may gayuma. Tapos maglako ka taring malas ang pong detang ganaganang ting malas kimbi. At pati sabi ko mong maya po, ko po makamate. Bibiyahin ko rin tao kasi po dakala mag-message ka na ako nung mag-abort ko po, aliko po. Deta pong makatang mensay, ako nung entertain po. Poret ang dami account ko. Kaya ko po alang halong kaemihan. Itangan pong akakit na kaya kayo, yako po manwala ko kasi dapat manwala kayo banta talagang maging tuto itang resulta. Yapin po, very gifted ya po Apolito, kaya po ka rin bisang magpabook. I-post talangan po din pages ng Apolito, din Facebook pages na. Remember, no appointment po. No entry. So, kailangan pa-appointment kayo pa. So, every Friday, at Chuya po magalang and then the rest, 6 days po. 6 days at Chuya po Kening Pandan Fiesta Community. Ilagay tayo rin po yung address banta. Nung bisa kayong pa-appointment, agad makapunta kayo, Kenny. Okay. Ayan. Thank you po. Bless your heart, everyone. Bye. Thank you po, Apolito.